Let's go! Eh. Ayun. Siguro. Dapat pala pag pumunta ka. Dito sa linis pa namin. Dito. Ano lang. Nasa pipila naman yung Inawat mo yun sir, pinaka-environmental fee, yung 50 pesos. Tapos 50 pesos na yun. Ito ba yung sinasabi natin na ano, shortcut? Shortcut ba? Ano yung purol sa tawag? Oo, pero ang ano ngayon, siyempre. Pagbaba nyo nung golf cart, Nandun na. swimming pool. Aba. Tapos yun na pong falls. Hindi naman yung kaslaidas. Hindi naman. Hindi. Dito lang banda malapit. Pagkalabas nyo po dito sa Malapit na ba? kumanan kayo. Makikita nyo po sa kaliwa. Yung pulutan.
Alam ko yun ah. Di mo huli taya. Kuya. Malapit na sa katotohanan. Pakunti na. Kala ko kung may mga takbit ng dala ko. Pahinga po muna ito. Ito naman na. Duday, ayoko na. Yung tubig. Duday, ayoko na. Okay. Matapos ko pagharapan buhatin yan, tapos pamimigay mo lang. Uwi natin yan sa atin. Ako din, Bon. O yan, ang mabawasan. Thank you, kuya. Sino ka pa pala? Nawala yung tiyan. Ayan doon, maganda na yan. Sorry. Duday, parang hindi na pagod. Ha? Parang hindi na pagod. Samantala kami tulong. Oh my God, kung alam nyo lang. Lalakad na. Ay, lalakad na. Baka nakatayo na tayo. Tayo lang. Tapos? Nalabhulugan Falls. Bababa daw ulit. Sa akin. Apo, makita ka. Ikaw, di ka kasi nagwo-workout. Kamulo ko ng buko. Buti hindi. Bakit nabuka? Bakit sugatan? Na ano ng kawayan, matalas. Hindi ka mo pa masubiyang. Pag masubiyang ay pahirapan pa matama. Thank you po ulit sa tubig. Wala pong ano na.